Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagkaniron nakukuha naman ang Allah subhanahu wa ta'ala kupa kasungitan mo sa mga oras tanong si kulitan mo rin di katantanami may panagod sa hadith at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ama min qawmin ijtama'u yadhkuruna Allah dati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam apagtaw at timu-timu sila nati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ay sabab at ko Nabi sallallahu alaihi wasallam akyat timu-timu ilan na yadhkurun Allah dilan ditalimtan man sa Allah subhanahu wa ta'ala la yuriduna bidhalika illa wajna aday nati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam akyat timu ilan dan nati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam adilan dikatalimtan sa Allah inunta na iyabuan niya tiranon naging kutabalas o Allah subhanahu wa ta'ala illa nadahum munadin minas sama inunta tibo Nabi sallallahu alaihi wasallam na panaluan siran panawagan siran aging kuta punanawag ang makapuon sa langit aging kuta di mana nalo di mana nawag ang makapuon sa langit naptuwag ni naging kuta mga tao amitimu-timu siran adilan ditarintan man sa Allah sa ayat niyan kirang diterawon natigyan kiran aku mo magpuran lakum tinagkalid na tigo mga malaika kakiyarilang kanudin Allahu Akbar naman ito kumo magpuran lakum tinagkalid na tigagin mo tali mananalo kakiyarilang kanu kad buddilat sayyatukum hasanat sabnara tigo-tigyan kaya sambihan sa mga dusa niyo sa inisambiyon na mga pipiya ang mga dilabak nagiti sabab mga walipun Allah Ta'ala aging kaya lagi daya ang mga seminar kaya limod adin ditentan man sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ditanong doon igila nagpiligtan mga seminar na pumakutan tano yan pimanaya imakadar patanoron kapya guya miyak watano nagito rin ako Allah Subhanahu wa Ta'ala na milalad nuto siko mga giniwatan mga walipun Allah Ta'ala ayan nyo tuwa kabalay ang magkusitan mo sa giyong kai limog seminar tano na sutigilan sa bahasa Arab fadlo it'amit ta'am wasaqil ma giyong kutuwa kalbi na giyong kutuwa ka pamagana sa panganangkan giyong kutuwa kalbi na giyong kutuwa ka pagkainaman kasi kukaad no Allah sa giyong ka naig alimu Allah saya man yan nagnabatan mo saya pilipagana kapusay man to ugi nagirabi biya kapag isuwakan nagitoy mga oras yan agugira kanaba bulan Ramadan so Nabi sallallahu alaihi wasallam nagbuwan ni amakapun si sa Makkah asumiw si sa Madina miyakaw si sa Madina nakito ka man mga tao si sa Madina aso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyakaw masaib napiti-mo lagi ko itong mga tao sa Madina so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibalik ng pilig sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na di na katawan o tunaa ibuntal o Nabi sallallahu alaihi wasallam giyong ko ito hadith naging ko ito di manutul as sahaba as Abdullah bin Salam na Pedro iyan asa kanatigyan na pada ko sa kumitimu-timu si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ina kumakahuma sa Madina natigagin ko tadi di mana tunas sahaba ay na kumailya kanatigo Nabi ina kumailya kanatigian subunta o Nabi sallallahu alaihi wasallam alimtu annahu laysa biwajhin kadzab na metang kada kanatigian sa ginawakan asubunta o Nabi sallallahu alaihi wasallam nabuntal amama akan nabubukod amama amang ko manas kanyan napatis kanyan ibuntal napatis kanyan pan atitu
Nayatigin apagang paganay ang yan gakan. Akan terus si Nabi sallallahu alaihi wasallam natigyan. Ayuhan nas. Tialawan yan aging kuto ang mga tao sa Madina akyat talimuman yan. Kaya tigyan mga tao. Kaya tigyan mga manusia. Afsyus salam. Katay sa pagang-paganay inibulon kirang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam afsyus salam. Pakandag lang yung tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam agiyang kubas salam. Aginan sa kalilintad. Naging ka na kalilintad na lagig sugil labag na upataro. Nagiyan isugo ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakandag lang tanong sa iku mga tao na gusto ko ingten. Afsyus salam atigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pakandag lang yung atigo Nabi sallallahu alaihi wasallam aging kuto kalilintad. Lagig sugatero na gusto ko galabag. Nalita ng pagkainipatan apad sa kalilintad siya katero naging kuto katero sa mapiyak. Apad kanimo basta sa katero ang mga ta. Lagi nung kaisinta kamamaganta kakanaban ang kalilintad kamarataanan kaya na prinisapar wagamata na ng Islam kamarata. So Allah subhanahu wa ta'ala na yapitiro yan na wakulu linnasi husna tiruan ni watibu Allah ta'ala si mga tao aging kuto ang mapiyaka tiro. Ikadua ini dulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa aging kuto ang mga tao sa isa Madina natigyan awa at'imut ta'am pamaganakan watibu Nabi sallallahu alaihi wasallam sa panganangkan. Naman ito sa nanawanan mga orib ng Allah asok ka pumagana sa panganangkan na isanan ang dedebitan tano ang mga Muslim. Kanaman kaikadua pitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam natigyan aw at'imut ta'am pamaganakan watibu Nabi sallallahu alaihi wasallam sa panganangkan. Ikatlo tibu Nabi sallallahu alaihi wasallam natigyan awasilu al-arham. Kuyo putaan niyo tibu Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga tumanay niyo. Mana pipian niyo sa mga lutiyo. Mga tumanay niyo. Kaging kanan akapipian si ku mga tumanay na isanan amalay belas malak mapiagalabag amalay belas kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Ugi babo na may kasaka na di ka pimpinan sa luluto ka sa tumanay ka na isa mambunan amala adusa na makataling makasalaman na mori na kumang kaging buto akala iyan busa. Pagsamili mga ulama nasalaman na mori na paukit tano sa gingot at mutuan sa sirat. So kaya pa mag-usir ng mga ulama naging buto ang sirat na kaya kamerang yan na maggarang aliso pedang maggarang aliso belig na ayat tigiyan kanipis yan na mas manipis aliso tiging yabu. Namun ito ayaw pa naging buto ang sirat na magarang aliso belig, magarang aliso pedang, magarang aliso kiping. Na ayat tigiyan akan ipisian na manipis aliging gayabu na diyuto na langon tanurong tigay, langon tanurong pelantay. Allahu Akbar. Ana niya kapya. Keputol. Dia mulai kena di kating huluga malah takay gelebak na magarang aliso belig na di bermulug. Dapat sa mga rupahan kaya sa ito mga ulama naging puto katiting tano sa naging puto sirat naaawidan tano sa mga dusa tano mauuto tano sa mga dusa tano nadulian sa mga tao kay makalay dusa away kaya kadusa ka nalaging galaw-palaw nandun man ay kakinakaon at ang tukumata nagdan ka sa isa kawalay isa kapra kadusa ka nandun ka puto makana naging kuto sirat, naging kuto kabubalan yan, naging kuto kabubalan yan na apoy unar ka jahannam. Sa tigulo ka maulog pero nasayakan dito suci ko apoy unar ka jahannam. Wala kaya billah. Sa giti sabab, ang ipanutulo ng mga ulama, ang may kapriang plantay tanong sa gito at mutun sa sirat. Naadnab kumatan ro, sa ging kuto na niyan. Aging ko to aduti man. Aw puma kasunang tao na siya pa kaya naging kay duti man
Dairan dilebog aging kainuti man. Nadisiran bukaw kit sa ginggo to. Asira, saya manan yan. Nakinudas siran, nakulog siran sa ikaw kontra kajunan naman. Pagkanayon natin mga ulama, at umitindig sa ginggo to, asira. Naginggo to al-amana. Ginggo to sarili. So mga sarili kita no. Lagi yung mga muretaw tano, mga waratan no. So mga pamilya tano. Na isa sa sarili kita no Allah subhanahu wa ta'ala. So mga matano. Naginan na mga sarigiran apad sa ini sarili kita no Allah subhanahu wa ta'ala. Nasa tao, adan yan mangbilabag aging kan na sarig. Kada kasarigi, doon may sarig sa pamilya niyan, doon may sarig sa mga watayan, doon may sarig sa inasarig ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na di pa kawit sa gingko to, di pa kawitan aging ko to, sa gingko to sirat. Saya mana ni naging ko tapsungan niya, di pa kauma, pagkulog sa gingko to ang neraka jahannam. Naman to. Ino kinanglan naging kaya sarig na tanto yung mga panid. Dia pangraw mga panaw, dia pangraw mga langit, nasakitan niya miyang raw. Ikadua ko matanong naging ko to ato manay. So to manay ka. Graman ito pala gataw na kawasakan na publis kaniyan na dingga din itatapian sa unis kanin na pobre. Naginan mga ipon Allah Ta'ala na pananggilan tanwanan. Na may kasultaw na piyutol yan sa koneksyon yan sa kutungan na iniyan. Kanina pagkakul sa idulutian, tungan na iniyan. Na makatali ko masalungan na mori, nagkuman yan na uwagin ko tatungan na iniyan. Nagturo naging ko tatungan na iniyan, ya Allah. Katanya sululutakan, tenggedakan misan, pageriakan. Ay na kumatatago kami sa dunia. Nadya ko niyang tagulan. Katigin ba mo rupungan ni? Na yung kusuya tigin ya Allah. Di nga saya tigin pagkaw kita. Nadya pagkaw kita aging ko to, awalipan sa saking ko to at pinabagyan. Kau pamakna kapanolak sa tunganay. Ikatlo ang ay Allah Ta'ala ay pangisana. Ini wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam sa gingko tamyaman yan sa Madinah na tigyan kiran. Wasallu bil laili wan nasu niyam. Ikapat ati Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigyan kiran as panambuyang kanus iku mga kagagawi. Aso mga tao na kituturugan. Mana panahajud kano. Kau pula kapag nilabagtanong ng Allah Ta'ala diyan ka na dapat timan. Kapag andagan tanong sa salam, malilintan. Mamagala tano sa panganangkan. Pipian tano sa mga tuwanay tano. Mapalit tano ang mapasay ka manambayan si mga katanatanaw kagagawi. Na ay belas sakit tano. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Atigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na tadkhulul jannata bisalam. Pagkasulgan atigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Si surga sa ayaw kita kapagkasulgan si surga nakalilintad. Why? Ayaw mana nakalilintad? Nadagalan marasay. Kenapa lagi dulu makas pedas ke surga? Ada na makanitar ada na keyasan. Temu-temukan sampai kontra kajian enam kakukun lagi muta dusannya. Oh. Naginya disabak mengalih Allah Ta'ala panamaran tanong yang jamanaya. Imakang gilubag tanong sa isa sa bingkan na partiman kakalo-kalo na mapatano si mga tao apakah sa surga sa ayah ka-okay apakah sa si surga na kalilintan. Sa gito ba mga Allah Ta'ala isa si kedua mau tutang sa gingkai awasya tanong si minatano naging kuto aka pamagana sa panganangkan. Sa mga sahaba radhiyallahu anhum nagira mo na may kataling umakiran ako mangne uli na pobre. Na di makataligod aging goto apubri inonta na makapipiangin naman yan. So Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma askanin nawata Umar bin Khattab. Na may panutulas kanyan na pagsa panganangkan abiyubayan yan naging goto mga mamis. Atiktan mo. Naging goto panganangkan na mamis. Nasaging mo tamasairan, nagitipan ko mga panganangkan ang mga layarga. Sa gito'y sabab, amay ka ada makataling pobre, pumangani, na ayaw buhay pong gay, Ibn Umar, radiyallahu anhuma, ang panganangkan, naging ko ito pinakapubayan yan. Mano to?
pinakapkubayan yan napanganangkan, pinakapkubayan yan napanganangkan. Dahil yan ibugay, sigo pumangli, sigo puburin. Naskita ng mga day. Kapag edap ko si matano makataling mo sa pubri, na iya po yung gini na napanganangkan. Naso, yung pin kumangawatayan. Kapag iya po yung gini yan, sigo mga pubri, nag-iboto. Kusang din, ada kinun. Nagititigyan na, gano'n kayo ni saging kota miskin, gano'n kayo ni saging kota mga lulutano, gano'n kayo ni sigo mga seringan tano, kagano, naman ito. As mga sahabat radhiyallahu anhum, naging kota kapirat yung paparangayan, na ay punggilan apanganangkan, naging koto, apina kapkiubayan nila. Isa may panutul, namanya kay sana, so Ibn Umar, radhiyallahu anhu, namanya sakit sekalian. Na kaya tabi taging anak ko sakit, na bukakan piya-piya. Na tigi karuman yan. Tulat tiga ni kabaya ka. Akin ka. Tigo ako Ibn Umar. Tigi na kabaya ka na makan. Naseda. Namanya nilai ko to bai. Dan lupa yan sa seda. Pilih para dunia. Iyo to yan. Na ini dengan yan ki Ibn Umar radhiyallahu anhu. Na iya kumida ngayon lagi kau to. Aseda. Nabay mabuki tabu-tabuan. Na di mana to si kupay tahu o Ibn Umar radhiyallahu anhu. Na iya kumanag o Ibn Umar lagi kau to. Adi manok to. Natibi Ibn Umar tawanan. Natigagin ko to amama. Amis kinako tigyan, abunang niya ko, napagana kami niyo, mangori penuh Allah. Pagana kami niyo tigyan, mangori penuh Allah. Naya siwa Ibn Umar, natilawan yan suka dari lupa iyan, karomanian, natigyan, amili karumago, kuitang kagin kai, apanganakan, sagin kan amiskin. Natigo bubay karomanian. Aku sakit ka man natigyan. Pia ka pamilya ka sa kabaya ka makan. Na ay nituro ka lagi kaya sada. Nakatay tigyan, kanji kan natigyan. Kanay nubo tigyan. Kaging kanan amiskin na bugang kubutigyan sa pirak ay pumasan yan sa panganan kanyan. Tunay Peter Ibn Umar. Tigyan ay pinag-bringkot na tigyan. Kaging kanan sada. Bangkat tigyan. Pakalipatan sukatul Allah Ta'ala sa Quran. Alan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Dijudati Allah Ta'ala keparole kekuasa sumapia taman tadi yung gusto agyan ko to apat ko mga gubayan nyo. Ayaw mana na yung mga Allah na sumapia lagi do surga na ditanunan keparole inunta naging ko to akang gusto atano si kupid kumanin at gubayan tanong. Nagito ba? O pama na inibigay na yung kota karomanian. Sa kataw ang mama, si kumyang na. Adi mamuasa. Na ilaw ina kumagandun so itatangkas. Na maripadod mabu sa pangalang Kriston kasi yan. Na ina kumagandun so itatangkas na banyan may nagagayong kota sa kataw ang mama. Adi mana nalo ditero sama nalo kakatero. Ayaw niya di kota kateruyan. Natigyan, antawa tigyan ipugutang sa iko kawasa apo kabayad. Ay pupingin rawa kawasa apo kabayad. Nasu Allah. Ayaw man di kota kateruyan na ano tigyan sudigasaan. Kagi utas sa digaga na utamat ko to Allah Ta'ala amoy din ka sa lawan mo ay amoy din ka naging kota balas yan. Antawa tigyan ipugutang saan? Piutangan niya sa kawasa ayaw para nasu Allah. Telaw naging kota ibusa aging kota tanah subuin niyan. Natigyan sa aging kota tanah subuin niyan. Tawanan aging kana ditero. Natigyan tanah subuin niyan. Fakir pobre tigyan. Natigyan kota bara puasa. Ihmil futuri kullahu la. Aw ini ko natigyan aging kai ay
Naibteng ka sa kalamon yan, di ka lamon ibteng ka sa natigyan. Nalamon ko natigin bagaan. Naman ko. Naman naging ko to ang mapya apa parangayan. Sumso, ibteng kasiran na ayan ibmugay. Sumsum yamak karalay arga kung mga panganangkan. Abu masaniran na makataling maging kota pobre na ayayiran ng ibmugay. Naginan mga ibnu Allah Ta'ala. So sifat o sirano to may maratyaya. Isa na sa mga sifat o sirano to may maratyaya. Amyari sa Quran. Isa na sifat o sirano to mga tao. Abu makasun sa surga o Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sa pitro Allah Ta'ala sa Quran. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. So mga maratyaya, mga tao sa surga na suka tagwiran sa dunia, napad sa mga sipatiran na disiran di mamagana sa panganangkan. Yut'imuna at-ta'am, disiran na tibu Allah Ta'ala di mamagana sa panganangkan. Ayat dia di mamagana panganangkan na ala hubbihi ging kota panganangkan na kibubaya-bayaan yan kapanganangkan. Karena sa sabad ayat paganayan naging kota dakin. Ipaganayan naging kota may tuyarga na sa mga sahaba, mga tao sa surga, may maratyaya na ipaganayan naging koto apa nagpanganangkan a pinakamalas sa ginawayan mga lerga at kibubayaan nilang kuman na iran ipagana si kusiran mo to mga miskin. Ang tawag nila ni pamaganaan kan talo kato kawi pagganan tano ama piya ama balas pagganon na miskina so miskin ikaduti wallahu ta'ala na yatima suwata ailo wasira ikaduti wallahu ta'ala naging koto mga bilang dugi ko tataw sa kulungan uway nagkapagay mana di sirgaan uway naman ito naiintan na rumah na ginawatan mo. Anak ko si mata mo. Igal man kami ang kataling mo sa mga kawasa na ipugan na inon, naging kaya mga layarga. Kunduri na ipag-invite niyan, pag-imitan niyan, naging kuta mga kawasa. Na ipugan niyan, naging kuta niya mga layarga. Na isanan ang mga baluit at karibatan. Kung mga bapak, kung mga bansatan. Pagganyan yan sa kawasa, dato, naging ko tamya makalirga. Okay, napagganyan yan, naging ko to miskin. Kanun naging matawang. Okay, kalay matanan mangoy puno Allah. Pagganyan, sudah to, malitamot, na ipaganaw na magpiya, na makawaging nga pobre, na ipaganaw, naging ko tuwa. Mga itirga, na sa Quran, sa mga tao sa surga, na ay din pamaganaan na sa mga miskin na ay pumaganairan naging kuto ang mga nganin panganangkan at pinakakabayan nila ang mga layarga. May hadis sa hadis ating Nabi sallallahu alaihi wasallam syarrut ta'ami ta'amul walimah ayat ating Nabi sallallahu alaihi wasallam ang malata panganangkan pagsigo malata panganangkan naging kuto panganangkan sigo kanduri yud'a ilaiha al-aghniya ayat ibu Nabi sallallahu alaihi wasallam apagin bitarnon naging kuto mga kawasa wa itrakul masakin nag-ipmugag sa mga miskin bali sa mga miskin nasiran ipato apaganaan kaya inawari kawasa apyak ining kapyagana na ad nakilutang yan sa pumasaan yan na panganangkan naging kaya miskin nagkapagay dipagan siko iutu kapagay dipagabi nasiran ikaw apatan siko mga sadikatan mangulip na Allah Ta'ala pagsabalas kasi ng mga tao ang mapasang kapagana sa panganangkan natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam inna fil jannati ghurafan mata natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam kamapalilang si surga agin ko to mga kwarto mana sa surga na ano mo mga kwarto ro nuway yura zahiruha min batiniha upama kasaya kamatan mo sa ginkuto asul o kwarto na feeling ka aging kuto aliyon yan ang mga nakapian yan ini surga wa zahiruha
wa batinuha min zahiriha. Na usay ka paman sa iyo kwartong ka. Napiling ka man sa sulod ang utak kwartong ka sa kapiyan yan. Okay. Ay, sa kaya naglaro o mga sahaba na tigiran aliman ya Rasulullah. Ya Rasulullah, na antay makapamagyan saan? Antay ataway makapamagyan sa ginkanan. Ang mga kwarto, sigo surga lagi dinan. Natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. At tigil na paganayron. Liman alanan kalam. Paganay ang makapamagyan sa ginkanan mo mga kwarto, sigo surga. Ang mga pipiya. Nasasiran mo mga tao. Asok ka na tagwiran sa dunia. Na mga pipiya siran ikatir. Disiran terus sama sakit. Disiram terus sa ipkinusiran. Kenapa siran mapasangin ka pamaganda? Kenapa siran mapasangin ka isinta? Kaya dinan matero naging kutu akatero ama piya. Na isanan si kumagap magian sa ging kutu ama kwarto sa surga. Ikadua tiwa Nabi sallallahu alaihi wasallam na wa'afa amat ta'am. Ikadua makapagin sa ging kutu mga kwarto sa surga. Na susira ito mga tao ang mapasang ikapagana sa pangnangkan. Ikadua tiwa Nabi sallallahu alaihi wasallam naging kutu mga tao awasalla bil laili wan nasu niyam. Mga tao ang mapasang ikapanambayan sino kang gawi aging kutu dinan ikapanambayan nakitutulugin sa mga tao naginan imakapagin sa ging kutu mga kwarto. Okay. Naman ito naya penariman tumangoli penollah mga loksakan na mga pagariakan bulan Ramadan na panakpan sugil bag na mapiyak. Okay. Sibsirgang kasih ku bulan Ramadan na sibsirgang kasih ku kena bulan Ramadan na mas malay balas ay pembalas wallahu ta'ala sigugil bag ang mapiyak saging kaya bulan Ramadan na igda kapagay ko uwaya mapakatingkas ka mapagana ka naging koto o pama na di puasa. Ayon yan inibatal si kuposan yan naging koto o pama na panganangkan ka asal kain sa pagkuha Allah subhanahu wa ta'ala. So Nabi sallallahu alaihi wasallam napidarian aman fattara sa'iman sa tawat ibu Nabi sallallahu alaihi wasallam kapakateng kasdanian so lima muasa falahu mithlu ajri saumihi na begini atibu Nabi sallallahu alaihi wasallam so balas aging kuto abalas o piyagan iyan balas o puasa aging kuto piyagan iyan sa ibadat yan gini kaya pagariakan na piyagan akan askannya na piyakateng kasakan ibarat na ay inibalas sa uno Allah ta'ala sa ipupuasan yan na magatos naging kuto balas yan na magatos nagitok titutalan nagitok man imbulas rakan wa Allah ta'ala naman ito sa kanabo yung mga yan ang huwag namin ako sa balas yan kasumbalas yan ay balas sa mga nagitok ugi nasad mamusak ka na o balas o puasan yan nagitok imbulas rakan wa Allah ta'ala sa iko kaya pakateng kasakon naigida ka o ay po may pakatenggas kasi na ibu absibu benar na may pakatenggas kasi na ay kalapit buang kabalas ibaratnya na mga sa mama na langon balas o po sa ilan langon kami buwa unin langon balas o po sa ilan nagitipintan nagitimbulas ka Allah subhanahu wa ta'ala naginin mga ipin Allah ta'ala so kapamagana sa panganangkan. Ikadua naging kutu akan naging kutu kabut pakai nomang kasih kumanga kaadno Allah sa ig. Gingka na ig. Naisanan. Amyan Allah kalimu wallahu ta'ala. Okay. So Allah ta'ala napiturian sa Quran. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun. Tunatib Allah ta'ala inayan niyo si ko ig abrugi naman niyo. Gingka na ig awapiya. Begini tanwa ama pihak kabut bakau kitian sa bakaran tanwa. Nah tunati Allah ta'ala inayan yasaan. Tunati Allah ta'ala ignayan yasaan. Aantum anzaltumuhu minal musnyam nahnal munzilun. Bas kanoti Allah ta'ala ipapakaturunong apun sa langit terus kami atibu Allah. At ipapakaturunong surullah. Walau nasya'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun.
umanati wallahu ta'ala o kabayami naging kanan ulan Abu Bakar kung sa langit na umanati wallahu ta'ala o kabayami na buli na miskanya na igo matimos na iginagawa ayaw baluyawan na igo matimos banda ka ba kaya apian hugid na kayo sabihin si kulawas buhay falawla tashkurun na yung kalating wallahu ta'ala di pudalaman pagpaganat mo wallahu ta'ala as kita mo ay pili mo wallahu ta'ala si kumangaling mo yan ay pili mo wallahu ta'ala gulan si kuig na kinanglan nagupatot na kapanalaman ng tanong to si kukad ng tanong Arabul Alamin ginan mga ipna wallahu ta'ala na isanan si kumanga galabag ang mga pipiya adimay nangka o kadaklan si kumanga tao isanan si kumanga galabag ang mga kadalabi isa na natin kung mga wala kasi kung mga galibak ang mga laybalas si kung mga saduka aging karan ay sinikang karaig isa na si kung mga galibak saya kanin pagwitan si kusurga o kumakang galibakan ka sang kai adunya may kaisa nasusaad bin Ubadah kapag sekalian si kung mga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi kata yang mas kalian si Rasulullah. Nangis kalian si Rasulullah tigina ya Rasulullah. Inna ummi matat. Ya Rasulullah nasukin akan natigyan namanya wafat. Apa atasaddaqu anha inu tigyan. Pagkapsadigan akan natigyan si ina ulay. Kasi ummi Sa'ad bin Ubadah na bubuiskan yan ama pasan ikas kasidga nagiti sabab tigi Sa'ad ay Rasulullah ino tigin si Umi niya wafat pagkapsadigan na kanatigin tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na'am uway nainisan na Sa'ad bin Ubadah untuk na aib maka lebih sedekah sa pitero Sa'ad bin Ubadah apa ayyus sadaqati afdal na ya Rasulullah na tulad tigyan ni maka nabi sadaqah natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam asak yun ma so kapag kayo naman kasi kung mga Muslim sa ig naman ito naigirad na mga lokstan mo sa mga lokstan mo may nga wafat na isad ang mapiya ay makita no kiran ang mga sadukiran apag katali mo masih kung mga kuburiran na di ko to kita di ka pa kasi sa ig okay. Karena lagi mo sahabat ayan pinanganin niya sa musawir na ito na pinawan niya asun Rasulullah na ayabong ini musawiron o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tigin nasidgan ka na inganak iga papaginom ng mga tao okay naman ito so Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma na niya kaysa na namin iso tigagin ko tamya kaysa tulad tigyan ni maka lebih asadaka na ayan ni simbag o Ibn Abbas naging koto akatero Rasulullah apitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalus sadaqati saqyul ma afdalus sadaqati al-ma'u ayatigun Nabi sallallahu alaihi wasallam apina ka maka lebih asadaka naging kanan naig naman to Bangga tinggi di mana? Semangat tahu sisa neraka. Sa Quran, nakikingan na Quran na pinutulian sumiyaw na. Na din niya panipanutulun sa kapantagan na pinutulian niya panaging kota pagkataling umat ang sa alungan mo. Sa Quran, sa Suratul A'raf, na may panutulun Allah Ta'ala. Asosyan mo ito mga tao sa neraka. Na di na di panalawan. Sa mga tao sa surga ay now tingnan ko Allah ya Allah kapag tingnan na bisita namin sa mga bulayo kami mga tao na yamin sa surga tumangininan si ko Allah o pumanang bisiteran nakidisi na bukong kilala o mga tao sa surga api naman mga tuwanay kay sabab sa makaitan na bunta nilan di na kilala kaya ino niya tamat-tamak sa nakakajilan lang. Wala iyal billah. Ano tingin?
Gitu ba? At yung mga tao sa kung nakakajihan na kapalwanan sa mga tao sa surga. Awanada ashabun nari ashabal jannah. Taluan mo Allah Ta'ala. Taluan mo sila ng mga tao. Unaka sa sila ng mga tao sa surga. An afidu alayna minal ma. Hey mga tao sa surga. Malo kami niya sa bubusi. Bagi. Saig. Malo kami niya kipagay naman. Kaysa mga panganangkan Panginoon si kusur naraka na mga rasig ay Panginoon narobad na mga dana, mga rubo na yung mga panganangkan na ro naging kuto ang mga sorok ang masakit sa bakaran. Nagiti sa babaran di ka panalon sa mga tao sa surga. Apakay naman kami niyo si ko igyo nagubakakubi kami niyo si ko mga pag-ariskir ka ng wallahu ta'ala saan sa surga. Ato na isimba ko mga tao sa surga. Tigian. Aqalu inna Allah harramahuma 'ala al-kafirin. Tigo Allah Ta'ala sa Quran. Ay sumagaling mo mga tao sa surga. Amata na tigian. Mata na tigian kasupangan langkan. Nagupaling naman sa surga na ini haram wallahu ta'ala si ko mga kafir. Na yaman ini haram na di ko dumaday. Di ko pakai. Di ko pakai ama kainom. Di ko pakai ama akan si ko pananakan si ko surga kasumsu Allah Ta'ala sumya paron. Okay. Kami tiba na sila si ko dahil kang nalibag sa mga galabag ka mga pipuya. Gini sabab mga ripon Allah Ta'ala. Asi usong mga pansi ko mga tabi'in sumya makatulog si ko mga sahaba. Napadsa kabasairan. Natigiran aman kasrat zunubuhu fa'alayhi saqil ma. Sa tawa tigiran anda kalagyan koto adusannya kami ada kedakan ini baga marata na ayat tigiran apa toton na sedgaskan yan sa ig apa ginan ko mga tao ano to nanawakinan mga Allah Ta'ala ginan na ayat dintero na mga ulama si ko mga tabi'in sana nawaran mga Allah Ta'ala aso kasidga sa ig natanto ko malibalas kasi ba man sa kapidang imo to sakit oy si ko mayon amasa si ko masaw Abdullah ibn Mubarak na sa Abdullah ibn Mubarak na masanya na sumasa Imam Abu Hanifah oy sa Abdullah ibn Mubarak na may panitulian yung panituli Syakib amin gaganatigin si Ibn Mubarak sa katawa mama na paliyan sa labot na may kapito ramon na biyang kuto paliyan na di pamulungan na deb mapiya naman na to biyang kada biyang kuto din hindi ka probo na ramig niya nakasungsi ko mga doktor sa gingo to masa andis man po mga doktor yan ako ngayon na mga kapamulong ko pa ma na lang mo ini bugay na gulong ay gulong sa gingo to pa niya gingo to mama akaw pa yan sa labo na dead makang gaya guna gingo to ini pamulong ilan na yasi wag gingo to mama na sumiyong ki Imam Abdullah ibn Mubarak na isiin yan ay Imam ay natigin na paliag natigin adin ke di aging kutu kaptuga ni mutarubu yan saging kaya debakang sumiya ko natigin si ko mga doktor lawan tigin nakatawanan apa mamulong na pingin mulu ako ron na din natigin din makang niya guna gingo to mga ini pambira na bulong nanto natigin ni kimusagar kalagan natigo Abdullah ibn Mubarak ayat tigin na suwangkang na lalakukan natigin Oriyan yan na pangilubang katigyan sa darpa sumadagilon sa mga tao aging ko mga tao ano dagilon na kinanglanirang suig nakalot katigyan sa paridi kalot kabadi kalo pangalinta si Allah na lumiro na ig at yung ko ig katigyan nakanggulan ng dagila tao iyo ti pundag si mga tao kinanglanirang suig
Kapala ay ang puso naging kuto ig agilot niya gitu. Namin juga naging kuto mamana lo lakaw. Nasiyo kaya lakaw niya nasa yung sigudar pa ad na mga taon akin ang laro mga taon sunig na pumelot. Naman hindi kaad na lumilor ay yung yuta keloten. Nasiyo kaya pa kalotian. Na yang gudaan ng mga tao aging kuto ig kalot siko ig saging kuto ig saging kuto kalot na ay mesoen ng Allah Ta'ala na miapia ditubuhi kiapia aging kuto kaptuga aging kuto pali aging kuto sa katawa mama naman ito mga Allah nagiyan ni kalbi naging kanaig miapan ito sa hadis yang Ibn Imam Bukhari rahimahullah askaya ni malapan nutun si sa hadis asa katawa mama si kumiyaw na masa udah berkelibatan sih ko masa Bani Israel. Sakata umama amnya kay sa gawi nagkuwaw. Tanto minatalo lagi ko ta kapkuwaw niyan. Napdala ko lagi ko ta mama. Nasiyag gidan niyan agyan ko to. Aparidi na tumipadun na may ninongon. Nainag mo tumabigyan ko ta mama. Kami kay namon. May daging mo to kawaw yan na ba't may bangin mo may patapatag kay aso atan to kopkawaw aso to amit at nadun adilayan sa kapkawaw niyan sa lagi nagkiyakaw sa lagi ukiyawaw aging ko to amama na ayasiwa aging ko to asa kataw amama na kinuha niyan sa talong pa iyan o di naging kuta-butas yan natiago niya sa ig na iniubo niya saging buto ang maging buto aso na miyakin maging buto aso na resulta niyan na may panutol sa hadis aging buto mama na rinilaan wa Allah subhanahu wa ta'ala naman ito ayat kaya pinaginayan na aso sa katang panabay si kumiyaw na masa ang bituan naging buto bayi sa imratun zaniya berbari abarasina apa yang tu nama mana pergi kalian kabarasina bayi namanya kisah lagi foto bayi abarasina nak pernah kau nasi gudanya lagi foto asu au pemana itu membuat didayan sakap keunian si ukian linian sahadis yatidian akada ayyakatulahul atash o pemana magandin may tubuh oras nagpakaya mata yung goto aso udah pakai maging goto bayi na yasi maging goto bayi na sumiyad doon sa ging goto aig na piyakay naman aging goto aso na tunay resulta niyan fagafarallahu laha bizalik na kaya ay resulta niyan sa ging goto kaya paka inuman yan sa ging goto aso na fagafarallahu laha bizalik dari nilaan Allah Ta'ala sa mga dosa niyan sa magbusagin utang niya pakai naman niya sa limbo to aso naigdat tanong tiyagutan Allah Ta'ala sa mga bida-bida pemida-bida tanong ay pakai naman na aso kenapa na siya kenapa muslim ka aso naigdat ka pala riyan oksakan uwaya pakai naman na muslim ay sabab ang agutamiyan kaya waulian Nagian kutu, adinya di kasus wata sa Allah. Ay sabab ang yaurian. Nagian kutu, adinya di kang gilimuka. Sa usubu Allah subhanahu wa ta'ala. Aginan suka puasa. So Nabi sallallahu alaihi wasallam kapag sa niya pagpusa. Napitero Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayyuma muslimin saqa musliman ala dhamain. Datibu Nabi sallallahu alaihi wasallam ang muslim. Apakah naman yan so pagarinyan ang muslim abkawaw. Kawaw. Illa saqahu Allahu min rahiqil maqtum. Inom tatibu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naging kuto tao. Apyak inom yan so pagarinyan ang muslim abkawaw na makataling masalungan na mori. Naging kuto mama na pagkay naman mamuwa Allah Ta'ala sa naging kuto rahiqil maqtum. Tunay Ustaz, tunay rahikul maktum. Ay rahikul maktum na isaw to sa mga bangi naman si surga.
Naino ka pernah makinom siko panginom siko surga atau ko surga. Kaso mga tao sa neraka nagisiran purakan, nagisiran pagkainom. Siko mga panganangkan, panginom siko surga, saya akan betul bisa jingka, pengintan siko Allah Ta'ala. Ada yang kuatan saya anduan, api isabu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.